Alam na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang ni Coliala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Sol. May asawa at 2 anak. Napakinggan ko po ang Valentine's story ninyo kahapon, kaya naman naisipan kong ibahagi sa inyo ang aking kwento na related din sa Valentine's Day. Taray, ito si ayaw pakabog. Si Sol na ayaw pakabog. Yan, go Sol. Si Sol na gusto ring mag-share. Ayan. Ganito po kasi. Hindi po sweet ang asawa ko. Yung pagmamahal niya po sa akin, hindi ko nararamdaman sa mga bonggang regalo. Hindi din po siya expressive. Hindi ko na nga po maalala kung kailan niya ako huling sinabihan ng I love you. Pero hindi po ibig sabihin nun, hindi ko nararamdaman ang pagmamahal niya. Ramdam ko po yung pag-aalaga niya sa aming mag-ina. Mabait po ang asawa ko. Responsable at walang bisyo. Ang love language po niya, on time na pagbabayad ng kuryente at tubig. Tuwing Valentine's, consistent siya. Consistent na walang effort. Ordinaryong araw lang po sa amin ang Valentine's Day. Walang flowers o date. Wala pong pinagkaiba ngayong taon. Aaminin ko po, kahit ilang taon na kaming kasal, hindi ko pa din matanggap na dead ma ang asawa ko kapag araw ng mga puso. Kasi naman pagpasok ko sa office, parang flower shop ang lobby. May roses, may tulips, at may sunflower na parang kasing laki na ng electric fan. Tumawag naman din ang guard para sabihing may delivery ako. Sigawan yung mga office mates ko. Kahit ako, umasa ng slight. Kaso paglabas ko, yun lang palang map refill na order ko sa online shop. Buong araw, sunod-sunod ang pagpapadala ng mga pictures ng mga nagagandahang bouquet sa mga group chat. Ako, wala man lang ma-share. This year napagod na ako ng kaaasa na sana may matanggap din akong bulaklak. Nagsawa na ako ng paulit-ulit na kasasagot sa mga kaibigan, kaopisina at kapamilya na nagtatanong kung anong ibinigay ng asawa ko. Kaya naman nag-order ako ng sarili kong bouquet of flowers at ipinadeliver ko sa opisina. Nilagay ko sa desk ko buong araw, pinikturan at pinadala sa mga group chat. Ngayong taon, tinanggap ko na peace of mind lang talaga ang regalong matatanggap ko sa asawa ko. Ang love language na talaga ay paglalagay ng tubig sa ref kapag paubos na at pagpapalit ng pundidong ilaw sa CR kahit hindi ko sabihin. Basta ako, may bago ng tradisyon. Bibilhan ko ang sarili ko ng bulaklak tuwing Valentine's. Salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Sol. Hi, Sol! Hello, Sol. Maganda yung solusyon mo. Sol, Oo. may solusyon. May solusyon si Sol. Sa susunod na eleksyon, kay Sol tayo. Dahil si Sol laging may solusyon. Sol! Una sa lahat, congratulations kasi You figure it out correct. Naisipan mo na Oo. solusyon. Actually, itong topic na ito,
kahapon, ayan, totoo yan. Sabi nung kasama natin dito sa digital team, TikTok standards kasi ang gusto ng karamihan. Oo. Kaka-cellphone kasi natin yan. Yun yung sinasabi ko na heightened yung emotion sa Correct. mga nakikita, sa exposure. Tama. Kahit hindi ka naman nagsiselfone, di ba? Sabi niya sa office. Correct. Pagpasok niya pa lang may mga bulaklak Correct. na. At kahit na hindi ka nga kahit na wala kang ang pake sa bulaklak kung hindi ka flower person. May Oo. mga taong gano'n allergic sa bulaklak. O kahit hindi ka allergic sa bulaklak, hindi para maglupasay ka Oo. kapag ka bulaklak ang usapan. Kaya lang nga, heightened nga ang Correct. emotion kapag Oo. ka ganitong Valentine's Month, Love Month. Itong usapan na ito, lengthily na-discuss namin ni Diego Bandido kahapon. Tapos nirecord pa namin sa podcast. Tama. So, antabayanan niyo po yan. I think lalabas yan mga first or second week of March. Ayan. So, dahil hindi niyo pa napapakinggan, uulitin na lang natin yung sinabi natin kahapon. Copy-paste. Copy-paste na lang ng sinabi natin kahapon. Una sa lahat, totoo yan. It's so nice that you figure it out. Na-figure out mo na may mga tao talagang sadyang hindi mabigay ng bulaklak. Oo. And kailangan nating tanggapin ito. Correct. Yun lang. At yung mga sinabi mong mga instances na pagpapakita ng pagmamahal ng mister mo, yun yung sinasabi ko lagi at yun yung sinabi ko kahapon sa recording natin ng podcast na kailangan natin buksan yung mga mata natin sa mga little things that our partners show na nagpapakita at nagpapatunay ng kanilang pagmamahal. Ayan. Yung simpleng act ng pagpupuno ng pitchel kapag wala na itong laman. Tama. Ano yun Oh, It's an act of love. Problema ng mga misis yan. Correct. Minsan kaya nagdadada di ba? Oo, kaya bakit sila nagdadadada? Paano pinalalamig yung pitchel? Walang laman, di ba? Totoo naman. Para sa patong pitchel na to, wala naman siyang laman. Di ba? Yung mga ganun. Yung sabi mo, yung unang love language na sinabi mo, Sol. Yung pagbayad On time ng kuryente at tubig. Ako, doon na ako sa nagbabayad on time ng kuryente at tubig versus bibigyan ako ng isang bouquet ng bulaklak na hindi naman nagbabayad ng kuryente at Correct. tubig. 'Di ba? There are so many things that you can be grateful for na ginagawa ng partner mo. Yung paghatid sa iyo sa araw-araw. Yes. Yun yung mga palibhasa ordinaryo siya na nangyayari. Kumbaga, ano ba namang napaka-bongacious o spectacular sa tubig na nilalagay sa pitchel, di ba? Parang, ano namang extraordinary doon? Parang, hindi siya ka-caption sa FB. Di ba? Totoo naman parang hindi naman para magsulat ako sa Facebook na, ang love language ng asawa ko, nilagyan niya ng tubig yung pitchel. Hindi siya pang ganun. Kasi, it's a very ordinary thing. Correct. Ang love language ng asawa ko, hindi para isulat mo sa FB na binayaran niya yung kuryente. Hindi. Kasi, buwan-buwan, nagbabayad ka ng kuryente, buwan-buwanan siya ng due date. Ganon. Kaya lang, itong mga ordinaryo ng bagay na ito, yan po yung things that we take for granted. Tama. But these are the important things. Kasi ang kagandahan dyan, it became a way of life. Yung Heart's Day, yung Valentine's Day, isang beses ang araw lang yan Totoo. Yung pagpapadala ng bulaklak, Isang araw lang yan o Oo. isang buwan. Oo, Diba? wala na yan nauso. Correct ka. Pero yung commitment ng asawa mo, yung pagbayad on time Yan. ng kuryente, may mga misis na namumroblema, saan kukuha ng pambayad? Totoo. O paano haharapin yung puputol sa kuryente? Correct. Diba? Pero Diba? sa husband mo, It's a monthly thing Yes, na obligasyon niya na ginagawa niya kasi mahal niya kayo. Oo, Hindi lang dahil oo. obligasyon, 'di ba? pagpalit ng ilaw, pagpundido, Correct. it's a way of life niya Totoo na din. Totoo din 'yun na ayaw niya na nagsasabon kayo sa Na madilim. CR na madilim, 'di ba? Kasi ang Pride detergent para sa labada, Oo. hindi para sa kutis mo, Correct, 'di ba? oo. Baka maguluhan ka. So, Oo. ang ginagawa niya nagkukumpuni siya ng mga ilaw na sira. Oo. And napakabongga nun. At dahil dyan wala pang sabon yung tenga mo. Oo, correct. Pumasok Diba? ka sa sabon yung tenga. Bakit ka pumasok na bakit may mga iba, may bulaklak sila pero may sabon yung tenga? Paano? 'Di ba? Mas inuna nila yung bumili ng bulaklak kaysa ayusin yung bumbilya, 'di ba? Ganun 'yun. So, sa halip ito, I always say this and talagang sa tingin ko applicable siya sa lahat ng bagay
magnify the strength, not the weakness. Tama. I-magnify mo yung peace of mind na meron ka every month na nabayaran na yung Totoo. tubig at kuryente. Hindi yung i-magnify mo na hindi siya mabigay ng bulaklak, hindi siya ma-post sa Facebook ng mga, 'di ba, ng mga ganap ninyo. May mga taong ganun Oo, eh. Tsaka wag ka, yung may mga kalalakihan po na nagpapadala ng bulaklak dahil may kasalanan. Meron din, 'di ba? Totoo. At ang pinakamaganda dito, 'di ba? Yung naisip mo ring solusyon. Magpapadala ka ng bulaklak sa sarili mo Tama. every month. Correct. Wala namang masama doon. Mhm. 'Di ba? Alam mo, na-realize ko, speaking of lobby, parang kahapon, o yung kailan ba ng Valentine's, or parang itong love month, parang wala masyadong bulaklak dito. Wala bang kabigay-bigay ng bulaklak dito sa opisina? Oo nga. Diba? Wala masyado. Wala masyado. Siguro baka na-convert na sa bigas. Sa bagay, ano na tayo practical. Oo, naging practical na. Sa bagay, kasi natatandaan ko nung bata-bata pa ako, yung asawa ko talagang malalaking bulaklak, Oo. 'di ba? Natatandaan nyo, lahat ng mga misis nyo may Correct, bulaklak. oo. Dahil galing siya sa bouquet na galing sa asawa ko. Na malaki, 'di ba? Oo. Pero dito parang hindi siya ganun Oo, eh. hindi na. Wala Bakit na kaya? masyado. Or dahil, Tingin ko- kunyari si Rakitera may asawa na. Pinadala na lang sa bahay. Ewan. Si Tanya Chinita, hindi niya kailangan ng bulaklak, kailangan niya pera, Oh. 'di ba? Baka ginikatch na. Tingin ko parang nag-iba na rin din Nag-evolve. Hindi na siya ganun ka Baka in form of chocolates, hindi natin alam. Baka, pero wala akong nakikita eh. O baka Baka inuwi nila. Correct. Or baka in the form of online shopping. Yan, posible. Kasi mas madami ako nakikitang parcel eh. I mean, kasi kinikwento ni Sol na sa opisina, parang ramdam niya kaagad. Aha. Kasi pagpasok, daming may bulaklak. Dito, ewan ko. Aha. Kung wala ba kasi sa oras ng sweldo Ayan. or hindi ko lang nagkataon napansin. lang na Saturday, Ang yung Valentine's, 14, oo. Oo, sabi uso na daw yung GCash Tsaka bank transfer. Sa bagay, Oo. totoo nga naman, magkano bulaklak? Oo. Let's say, bibili ka ng bulaklak na magkano? Let's say, 4K. Ako hindi ako bibili ng 4K talaga. Oo, madami ka na mabibili sa 4K eh. 'Di ba? Ilang sangyup na kayo Ilang niyan. samgyup. Hindi lang kayong dalawa, marami kayo. Oo. 'Di ba? O kaya bigas. Katulad ng kakapanalo lang ng si Kuya Nicanor. Oo, ayan. 'di ba, Kuya? Sabi ko, anong gagawin mo sa 1.5? Sabi niya, bibili daw ng bigas. Ayan. So, isipin mo, yung ibibili mo ng bulaklak, syempre ibili mo ng bigas. Baka kaya may mga bigas dito nung nakaraan, Tama. 'di ba? Hindi na bulaklak, bigas na. Correct. Mas practical na. 'Di ba? But anyway, naisip ko lang. Oo. May ganun lang kasi talaga pag Valentine's eh. Oo. May ganun feeling na inadequate ka. Ano bang inadequate? Parang feeling mo may kakulangan ka bilang isang babae Kasi porque wala wala ka kang natatanggap bulaklak. na bulaklak. Pero hindi eh. Hindi ganun. Dahil iba-iba po tayo ng love language. There are Oo. people who will give, there are people who will not give. Gaya nga ng sabi ni Nicole, yung Valentine's Day, yung Hearts Day is parang isang malaking marketing strategy na lang siya. Isa po itong malaking Oo. business plan. Nagkakaroon, Yan. maraming tao, especially kababaihan, nagkakaroon ng anxiety. Ayan. Dahil kagaya ni Sol, walang nagpapadala ng bulaklak. Yung nag-o-overthink ka na hindi ka na mahal ng asawa. Pero alam mo namang mahal na mahal ka Mahal ng na asawa. mahal ka niyan. Kaya pag-iisipan mo, dahil wala kang bulaklak, baka hindi ako mahal. Correct. O di naman kaya, buti pa sila, mas importante sila kaysa sa mga mister nila. Hindi eh. Alam mo, or isang bagay, ito, pinag-usapan namin ito sa podcast. Na-express mo na ba? Yan. Nasabi mo na ba? Hindi ko sure eh. Kung Oo. nasabi niya, kung Kaya nasabi wala niya. siya nabanggit eh. Oo, parang hindi eh. Oo, kaya isa din sa sinasabi ko doon na pwede nating pwede nating i-empower yung asawa natin na turuan natin na kasi hindi yung way, 'di ba? Yung isa sa mga example mo no na yung runner na kaibigan mo. Correct. Yung na in-express kaibigan niya. ko, nalulungkot siya kasi tuwing matatapos yung race, wala siyang bulaklak. Oo. Lahat ng mga runners na iba, may bulaklak sa dulo. O so, Sinabihan kaysa niya mainis asawa. siya, sinabi niya sa asawa niya, "Hoy, magbabulaklak ka naman." Oo. O, edi nagpabulaklak. O, ganon. Ganun lang yun. Express how you feel. Tama. Ako pong kumikin ng ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!